ng tagumpay. Uwi na tayo, galing trabaho, galing duty. Everyday routine. Bahay, trabaho, tulog, kain. Kaya pagka ganyan, sasamahan natin ang pagtitipid at pag-iipon. Kahit konti lang. Para bandang huli, hindi tayo nakanganga, hindi tayo kawawa. Mahirap na kasi mag-iisip huli. Lahat ng pagsisi wala sa una. Lahat nasa huli ka. Bilang isang OFW, dapat masikap ka sa yung kinikita o sinasahod mong punban. Dapat nakapagtatabi ka talaga. Ito lang naman ang sharing ko bilang isang OFW na nararamdaman ko, nararanasan ko. Na yung iba, pag umuwi, yung walang wala talaga. Talagang walang wala. Luhaan. Kaya mahirap yun eh. Kaya hanggang maaga, kahit maliit, mag-iipon talaga tayo. Kasi ang maliit, pag lumaki yan at tumagal yan, lalaki rin po yan. Tandaan mo ang 1,000, pag walang piso, hindi kompleto yan. Diba, mga ngiting tagumpay? Agree ba kayo doon? Kaya si pag-atsyaga, sama na pag-sumikap. Ganun lang po ang gawin natin bilang isang OFW. Kaya, kapit lang po tayo. Huwag lang tayong mawala ng pag-asa. Diba? Kapit lang po tayo, mga ngiting tagumpay. Laban lang tayo sa buhay. Kaya natin to. Huwag ka lang gigive up. Parating na sa taas. Huwag makakalimot. Di ba? Siya ang ating boss. Di ba? Kung wala ng pag-asa. Eka nga, ang umayaw ay siyang natatalo. Ang nagwawagi ay hindi umayaw. Ganun naman yan eh. Di ba? Oo, nakakasawa. Pero kailangan mo labanan. Kailangan mo disin para sa iyong pangarap at mahal sa buhay. Ganun lang yun. Mahirap mag-iisa sa huli. Napakahirap. Diba? Kaya natin to. Pag tayo medyo nalulungkot o nag-iisip, pray na lang tayo sa taas. Para mawala yung ating mga agam-agam sa buhay at saka yung ating mga worry, diba? Lalo ka simple eh. Kaya natin to. Kapit lang. Diba? Medyo may konting motivation ngayon tayong mga kangiting tagumpay. Para kuhan, para naman na nakakapagkuhan tayo ng ating mga kapwa OFW, yung mga pinanghihinaan eh, medyo kunting magkaroon ng lakas ng loob. Diba? Mga ngiting tagumpay. Yan lang, simple lang yan. Ito mga ngiting tagumpay, medyo malapit-lapit na rin po tayo sa ating bahay. Diba? At pag-uwi, alam natis, magluluto. Alam natis, yung mga buhay sa Saudi Arabia. O kahit anong bansang naroroon ka ngayon. Diba? Sarili sikap. Diba? Ganun naman yun eh. Kaya, tsaga-tsaga lang. Kaya, alam na days pag gawin na to. Sipla. Pagtutong siguro na sabaw. Siguro magkuhan tayo. Magkasabaw tayo ng isda. Para medyo hindi puro parli. Diba? Para healthy. Talaga ang buhay eh. Diba? Ganyan mo kayo kamahal. Gusto mo kayo entertain. Diba? Sana yung ginagawa ko eh nakakatulong din para malibang ko kayo, aking mga mahal na subscribers. Tsaka kung bago ka dito lang sa channel ko, don't forget to subscribe and pakiclick na rin yung notification bell para update po kayo sa lahat ng ating mga videos. Tsaka pakipanood na rin po yung mga previous na videos natin. Diba? Para makarelate kayo ano yung ating mga vlogs. Diba? O ano yung ating mga content. Diba mga ating tagumpay? Pandito eh. Buhay-buhay dito. Kaya lang. Tsaga-tsaga lang. Kaya mga ating tagumpay. Tsaga-tsaga lang. Ikaw ka nang hinaan, mag-pray ka lang para magkaroon ka rin ng power. Diba? Yan lang na yung kailangan ni Ernie Baron. Knowledge is power. Diba? Yan lang naman yan eh. Kaya kapit lang tayo mga nakikita ko. Mga kaya na binagin pa. Lahat ng mga pagsubok at trials sa ating buhay. Subukas lang tayo sa ating mga goals at sa ating mga pangarap. Okay.
keras saat ting cuti. Seru liat. Paing muna, di ba? Sige mga kapitagumpay, nandito muna ulit. See you on my next vlog. Ingat po lagi, God bless us all. Tipsy. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Thank you. Yeah, hello. Hello. Yeah. Nag-order po tayo ng kanin ng burger. Dito ngayon tayo sa kanin. We are here at Burger King. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. God bless. Bye-bye. Tropic. Tropic. Dito na yung bahay, malapit na. Pero dumaan ako sa kuan eh. Dumaan ako sa Burger King, bumili ako ng hapunan kasi ayoko mag-rice ngayon. Mahirap eh, di ba? And dito tayo sa stoplight. After nyan, bahay na namin, di ba? Sa bahay. Magpa-park lang po tayo. We are here. Thanks God. I'm safe.